pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itagumpay disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Mabila-bilay Fiago na Biyernes Pangasinan, Dagupan, Wadyalaso, Saray Balitan Matua. Say kabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. SBM, saray balitan matwa. Yaon sasabid kasiksikanan nyo. Lunes hanggang Biyernes, kaya rin nasa iliknay balay ng kapaborito RJ Jimenez. SBM, saray balitan matwa. Ya ipasabi na sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Agaw nata na Biyernes sa tatong tanagagik samput ya agaw na bulay Hulyo at taon 2026. Kantabay tayo at sign agaw dyan technical side si Mr. JFC Engineer Jail Franz Kayabyab. Na buwas August lang manahaya. Nanyo matanatatang tanagagi kaya? Anyway, asagapan lang na kaso so saray duwaran suspect at sa agawan shooting incident ditan at Malasiki. Ya, sa ikwanda tatang tanagagik at considered case closed la kunuman ni sagap dala. So, reklamo. Ang gamanuntan sa ikapulisan tayo at tuntan la tuloy-tuloy. So, sara may panmumonitor da at sara nanduraman iskwilaan nagkalalo la at sara tay bomb threat. Tasay babagan na say
kapulisan tayo at atong tanagagi ka, sa ibabaga na sa kapulisan tayo, nagkalalula daluyag tayong Pangasinan, hindi po nila ko konsintihin. Agda konsintihan at atong tanagagik, so sara tayo nagagawan bomb threat, luyag tayo, ya Pangasinan. Kanyan man al-alwar kayo at sarare ugugaw, ya umpano sa ikwanyot joke labat, wala pong joke dyan. Nesay babaga na say kapulisan tayo at atong tanagagik, dyan pa na maglay na say provincial director tayo, si Police Colonel Dennis De Leon. Ang pagpapakalat ng bomb threat, maging ito man ay biro, pananakot o maling impormasyon sa pamamagitan ng social media o anumang paraan, ay isang seryosong paglabag sa batas at may kaukulang pananagutang kriminal. Kaya mahigpit naming binabalaan kwanto ng Colonel De Leon, ang sino man na nagbabalak o gagawa ng ganitong uri ng pananakot, hindi kayo makakaligtas sa batas. Tutugisin, iimbestigahan at pananagutin ang sinumang mapapatunayang responsable. Walang puwang ang takot at pananakot sa Pangasinan. Manatiling mapagmatsyag at agad iulat sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya ang anumang hinalang insidente. Sikatutan na tatang tanagagi ka. Kanyan porsigido, susay kapulisan tayo at saren kapulisan at doon taniran kipakran, kanyan agyo idadalan at luri-luri itan. Hello, good morning nga pala kay Mayor Carl Christian Vega ng Bayan ng Mapandan. At sa mga lahat ng taga-Bayan ng Mapandan, na ibali-bali ay susamay sa kaya programa da natin niya gagawin daditan. Aman so drug-free workplace program orientation. Pinangunahan mismo ng Provincial Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Nagkaroon po ng orientation sa Tulagan Gym noong Hulyo 28 kasama mga kinatawan ng 15 barangay ng Bayan ng Mapandan. Diyan sa balita, impormasyon niya nawa tiyatatin tanagagik layunin ng programa na palakasin ang kampanya laban sa iligal na droga sa pamamagitan ng pagtataguyod ng mga drug-free workplace at komunidad. Kasabay ng pagpapaigting ng koordinasyon ng PDEA, lokal na pamahalaan at mga barangay. So that is still part, nasa police work at ating tanagagik to maintain peace and order at saray nasasakupan dan lugar. Singasayay, ni manlabat na kabuwasan, ditan at barangay Mangkop, Kalasyaw, Pangasinan, alas 5:50 kabuwasan. Ayagi, wala agawan aksidente lalamot ditan, kainvolban na duwaran luluganan. Picture yasang kanungnang ko, wasak. Hindi lang yung iisang sasakyan, 2 sasakyan ang wasak. At yung mga drivers, dinala na po sa ospital. Nangyari po yan sa barangay Mangkop, Kalasyaw, Pangasinan. Ay, naku, ingat-ingat lang po sa mga drivers, Oh, by the way, may official na pahayag po ang Land Transportation Office at sinasabi po dito mga kapaborito, nais linawin ng Land Transportation Office o LTO sa publiko
na kasalukuyan nitong pinatutupad ang Department of Transportation DOTR Memorandum Circular Number 001-2026 na nagtatakda ng polisiya hinggil sa hindi pagkukumpiska ng driver's license sa oras ng apprehension. Ang sinasabi ngayon ng LTO bilang pagsunod sa kautusan, pansamantalang hindi kinukumpiska ng mga law enforcement officers na may deputasyon mula sa LTO ang driver's license. Ang driver's license ng mga motoristang lumalabag sa batas trapiko. Kaya naman kaugnay nito, nais ding linawin ng LTO na ang umiiral na jurisprudence ng Korte Suprema ay hindi nagtatakda ng pangkalahatang kapangyarihan ng mga traffic enforcement officers na magkumpiska ng driver's license ng mga motorista. Gayon din, ang mga umiiral na administratibong issuances ng DOTR at Department of the Interior and Local Government o DILG, kabilang ang Joint Memorandum Circular Number 01, the Series of 2008 ng dating DOTC at DILG, ay kinikilala na ang mga traffic enforcer ng mga local government unit o LGU ay maaring mag-issue ng citation ticket ngunit walang legal na batayan upang kumpiskahin ang driver's license ng mga motorista. So yan ha, pakakatandahan po natin yan, hindi ho pwedeng kumpiskahin yung mga driver's license po natin. Pero pwede po tayong bigyan ng citation ticket. Kaya naman patuloy pong hinihikayat ng LTO ang lahat ng local government units, traffic enforcement agencies at mga motorista na sumunod sa umiiral na mga batas at regulasyon upang matiyak ang pantay, maayos at makatarungang pagpapatupad ng batas trapiko sa buong bansa. Kaya kapag po kayo ay na-apprehend, huwag niyong ibigay yung inyong driver's license, ha? Pero sinasabi ng LTO, yung pong tawag to yata itong tanagagik, man-renew ng kanilang mga motor vehicle at motorcycle registration, yung kanilang driver's license, conductor's license, student driver's permit, medical certificate, meron pong extension of validity. Pinalalawig hanggang sa susunod na abiso ang bisa ng mga sumusunod na mag-expire simula Hulyo 1, 2026. So wala pang abiso ha. Samantala, nananawagan po ang Region 1 Medical Center na sana ay mas maraming kabataan ang maging blood donor. Importante po ang dugo, no ha? At kung sakali man ay kaya naman po ng katawan ninyo na mag-donate ng dugo, mag-donate po kayo. Actually, maganda po yan sa katawan. Ha? Maganda po yan sa katawan. Ako, I used to na nagdo-donate ako ng dugo. Ilang card yung naubos ko? 3. Pero siyempre ng senior citizen ka mo alalante, wala laray ken. Limitasyon at ating tanagagi. Pero kayo, dahil mga kabataan pa kayo, mag-donate kayo ng dugo. Marami po kayong matutulungan yan. Ha? Tama-tama sa bagay, mag-i-end na yung July, pero hahabol pa rin ba kayo? Ha? Humabol pa rin po kayo. Kasi ito pong buwan ng July, sinabi nila, buwan ng dugo. So, ang Region 1 po ay patuloy pong nangangalap ng mga dugo, blood donors, at lalong-lalo na sa mga estudyante, lalong-lalo na sa mga kabataan.
Ito na lang gawin po ninyo mga kabataan, instead na ay kayo po yung ma-involve sa mga gulo. Sinasama agawat sa Santa Barbara, puro mga babae, batang babae, nang gunutan dirata itong tanagagik, lapod sulsol. Wala rin sulsul mat. At kalibar-libar dan tayo may ato may away bata na sige pa, paltik mo pa yung to, kwanta, pinaltik to mat. Kaya lang nakaka-alarma talaga ito. Bakit marami ng batang mga ganire? Ni singasayay, estudyante, kinuyog ng 6 na kamag-aral. Meron pang gumamit ng brass knuckles na panuntok. Ay, agi. Pumasok po kayo sa school para mag-aral, hindi para makipag-away. Of course, kailangan pa rin parental guidance. Lumubo naman sa panibagong record high ang utang ng Pilipinas. Nako, sa tala ng Bureau of the Treasury, 19.06 trillion ang utang ng Pilipinas mula sa 18.55 trillion noong buwan ng Mayo. 12.83 trillion ang domestic debt, habang mahigit 6 trillion ang utang sa labas ng bansa. Lumabas na tumaas ng 508 billion pesos ang utang ng Pilipinas sa loob lang ng isang buwan. Sinasabing nakaapekto rin sa utang ng bansa ang gyera sa Middle East at paghina ng piso. Kanyan, yun niya lang kabalag sa utang tayo at atang tanagagik. Sa ikwandaman lanti, ag kanini anak, pero meron ka ng utang. Imagine nyo tanagagi ka, ag kanipin maway ad mundo, ag muni anti tsuray mundo, pati tsuray atang mo, wala lay utang mo. Agkwanta no makatulong may racket. Ara may racket tayo ng arum niya racket, aside from our regular jobs, may ibang racket, pwede makatulong. But let's see kung paano makakatulong tong racket na to na pupunta ng space. Wala matangan ko sa pankaabigan to at atang tanagagik, Pero arungal yulaya ay, mamangan kayo makupa. Angan kilay antay tsura na makupa. Wala man na ay marakap ya itirtutan at abig laman. Atay makupa, walay marakap ya itirtutan. Ito usually tumutubo sa mga backyards natin. And batay sa pinakahuling pag-aaral, a specially prepared extract from makopa leaves ay nakakapatay po ng human breast cancer cells na grown in a dish. Magandang breakthrough po ito mga kapaborito. Breast cancer, human breast cancer. Karamihan po nito ay inaatake po nito yung mga kababaihan na gauntan. Sa ibabaga nasaray researchers tested the extract on MCF-7 cells, a type of breast cancer cell commonly used in scientific studies. It triggered apoptosis, a natural process in which damaged cells activate their own internal system to die and break apart. So in simpler terms, nasaray scientists, the makopa leaf extract push the cancer cells to self-destruct. Amay bulong. Amay bulong na say makopa si katuman. May mabirbirtud ya tambal kontra at cancer cells. Ay bali-bali ya agagik ya
may discovery na saray scientist tayo ta asay kwanta jay agagik the extract did not appear harmful to the normal breast cells used for comparison. And this matters because one of the major challenges in cancer treatment is destroying cancer cells without also severely damaging healthy ones. So, wala may, duwara man ay kan, so, ibig sabihin, duwara cancer cells, the other one is good, the other one is bad. Singa tuumat ang tuwa, walay ka maungan timot, walay ka ugsan timot, agauntan. So, always, there are only two sides of the coin. There are only two sides of the coin, always. So, sa ikwanda gagik, ay makopa leaves were collected in San Carlos City, Pangasinan. Nang yutan, The makopa leaves were collected in San Carlos City, Pangasinan, before undergoing several controlled extraction and separation process. And this was not ordinary leaf juice, yakwanda tatang tanagagik, this was not ordinary leaf juice, tea, or a homemade preparation. So, the finding does not mean that eating makopa or boiling its leaves can prevent or cure breast cancer. So, yun po malinaw, The experiment was conducted only on cells in a laboratory, not on animals or patients. So, more research is still needed. More research is still needed to determine which compounds produce the effect, whether they are safe inside the body, and whether they could eventually contribute to the development of an actual treatment. Ayan, study was conducted by researchers Malalapod University of the Philippines, Manila, and Virgen Milagrosa University Foundation. Sana magkaroon ng breakthrough rito sa experiment na ginagawa po nila. Makopa leaves. Sa bagay, without realizing it, aratay bulubulong, balan tayo di kalaban. Wala manaya tambal dararatan, walay kampan kaabigyan niya iterdad abig laman na tuo manaya iraratan. So, they're not just merely created as dika. Nasay manama sa tatang tanagagi, walang manayay purpose dararatan. Sing saya natin ay, makopa leaves. Sana magtagumpay po sila. Singasami pansit-pansitan. Baloan mo di kalabat, ang di manaya. Tamanaya, maabig ya tambal iman, parad sara may walay gout da. Taloy agaw, apat agaw yon kanon itan, singasalad, gawon yon singasalad yung atatong tanagagik every morning and before going to bed, ay uninaway liknaan nyo. SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news, suntuloy kaya rin ninasaren pakabatan paimano, malalapunid saray managantabay. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame un hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home
by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago! Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok Kantabayo sa Ilawas Karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM
SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news on tuloy. Kanta ba yun isay lawas yun kaaro kapaborito yun JCB, Joseph Kanilang Bakani. Alas 9:34 sa oras tilatan tanagagik. Hello, good morning muna kay Sir Jerome Antinorio, yung maganggan at yalawas. Binabati po niya ng happy birthday Nathan si Father Jerry Indito sa parochial vicar ditan at Bali na Bugalyon. Likewise, tatatang tanagagik, ilugay timot iray arumiran dumurungal tayo at sain kabosan. Yaman greetings, of course, Lanang Watan, si Sir Maxi Solis, si Sir Danny Caras na DWC Joyce Enterprises, tan of course si Nana Bihing, Yamakuli-kuli, Katon Makikitsing, Yanay-nay, Mabut-but, Walad Tindaan, untan mat at saray arom niran miyembro na single ladies at barangay Basing, si Nana Conching, Nana Perla, aka Doktora si Kagawad Esperanza, tan si Madam Emma Alipio na say barangay president na senior citizen at barangay Basing. Ay, congratulations at sararamay kaawat karumana na tig 10,000 pesos. Ito, agi ipapantatay 10,000 pesos yun, ha. Tampano na anini, naalig yung may senior citizen at bali ng Mangaldan, akaawat na sa tanya gunan siya, malala po the national government, agaw tanatatan tanagagik ni inalada may 10,000 ton. Di bali ko muna inaladalabat. Ang tamanaya, inalada pati bilay ito, agi kaskasimot. Kanyan, congratulations, Al-alwaran nyo at ating tanagagik. Itay 10,000 pesos yun. Ang tumbok malara may birthday gift ko, no? Pantarian nyo la. Eratay ang naawat yung birthday gift. Hello, likewise, good morning kay Father Bok Oligani, Cabalens, good morning. Walat nila Matuan Liknay Binmalay at atang tanagagik. Antayo at Sarian Kaplusan. Ang gaman arawin ni at napantutong-tungan dalagagik. Susatay posibleng batik na politika. Tani asing singer marlaingan na 2026 natan. August la, nagunuyan, December la, nagunuyan 2027 lalamat. Agaw tanatating tanagagik. At sa 2027, itan la. Pasyaan latan natatang tanagagik, paplusan latan, nyagalaw. Realignment of forces. Tayo mo batik na politika dyan bansa tayong Pilipinas. Preparasyon para 2028. Agaw tan. At Jad Sarian Kaplusan, singa Jad Luwekten Pangasinan, wala rin lulutaw-lutaw laran na kangaranan, agaw tanatatan tanagagik. At tuntan mo, at bali na binmali agagik, wala lari lulutaw-lutaw yang ngaran natan.
At dangal-dangal ko, unong at sara impormasyon niya, makakasabi at si katayo at ating tanagagik. At there is now a claymore. Walay claymore natin at ating tanagagik ya. Akin na tano umpawil. Akin na tano umpawil. Ang bilang si former Mayor Simplicio Sammy Rosario, untagam lamat. Yaman Sir B. Bali na binmali kwanda. Tas siyempre, si former Mayor Sammy Rosario, nagmalimulatan niya mayor na sa Bali na binmalay, mga 2004 hanggang 2010, nagauntan. San lamat akapawilid sa may 2013, 2014, tan 2019. Akin tantoy labalabayo kang kumot. Antoy labalabayo. Kinan former Mayor Simplicio Sammy Rosario. Tani, i-enjoyin tulay private life to kang kumot. As a citizen labat normal citizen, without any responsibility. Hindi na siya public figure kung kumat. Wala man kasi kuno so sa may nagugustuhan da sa may style. Jad style. Yukwanda. Rimamatak kun style so tawag dad satan. Style na sa may panag-ulay. Manunaladtan so sa may disiplina sa pananalapi at pagtitipid. If you can still remember, nanunutan nyo ni Atatang Tanagagik at sa may ginawa ton State of the Municipality Address ng 2014, sakitan at sari inimpasize to, binigyan din po niya yan, ay yung malaking pagtitipid. Malaking pagtitipid. Na kung saan nagbawas siya ng hindi kinakailangang gastos. Binawasan to at ating tanagagik yung maintenance and other operating expenses bumaba ng malaki at ang gastos sa gas, sa oil, sa lubricants ay na-reduce ng husto mula sa milyon hanggang daan-daang libo na lang. So nagsabi siya ng halos 10 million pesos na savings sa unang taon. At tumaas naman ang koleksyon ng business tax at permit fees. Kasi ang motto niya ay ito, wise spending means more and better services. Wise spending means more and better services. So sinabi rin niyang hindi gagamitin ng mga opisyal ng gobyerno ng gobyerno ang gasolina para sa mga private vehicles. Ang gasolina ng gobyerno para lang sa mga government vehicles, hindi para sa mga private vehicles. Likod ba dyan? Likod ni Satan Atatang Tanagagik, meron po siya mga pangunahing focus. Dahil sa kanyang engineering background, kasi by profession, he is an engineer. So by profession, he is an engineer. So, marami siyang mga infrastructure na ginawa at inayos dyan po sa bayan ng Binmalay. Singasamay phases 1 and 2, nasa may Binmalay Fishport, tan sa may wharf. Yasikatute sa kaya importante para Bali na Binmalay dahil ang bayan ng Binmalay is a fishing community by nature. Akaunta na tatang tanagagik, no libor kay Binmalay, ay dakil so kapuko kanditan. Maawang iri kapuko kanditan. Siyanan karuman, walay naimatunan kun balbalag ya baluto. No nasaray sira, no nasay bangus, ngali unlurag may baluto ya balbalag at kabulat na sa may hinarbis dan bangus. Nangyutan, asikatutan so yaman, kayamanan na sa Binmalay. That Binmalay is a fishing community at ang bayan na yan ay kilala ito sa aquaculture at seafood. Kaya nga, ang tawag sa bayan ng Binmalay, it's the seafood capital of the north.
Agauntan. Kaya meron tayong Sigay Festival. Sa isa kini, ginawa to na nalulagton na kairong as mayor na bali na binmali, pakanudnunutan, aga nalinglingwanan, nasa retutuod bali na binmali, inasikaso to may binmali arcade. Di ba? Nansaman at binmali, hanggang po pa itsura to tay binmali arcade nansaman. Atan may walad arap na simbahan. Leutan na simbahan tansay munisipyo, sikatutan naton sa mansisirbi, tambayan na sa retutuo, pasahero sa gagik manalagan na sa may luganan danbas, paunlad dagupan, tan paunlad linggayen. Sa ginawa to ni Ditan, ng former Mayor Sammy Rosario, ini dantoy washroom, comfort room. Tapian jaruntan, just in case, walay nabutan. Aliwan sa pangilablabay, walay makakasirit. O dino, walay ansakit manggararugor sa Augusto. Walang tampo so naakar dan lugar. Busngawan day liknaan da agagik gaundan. Maugas siya liknaan. Walang tampo sa available ditan. So, napakaganda na po yung Binmali Arcade po natin. Tapos, nagkaroon pa ng renovation ng mga annex building tulad po ng library, yung ating municipal trial court, yung opisina ng COMELEC, yung mga opisina ng Department of Agrarian Reform. Nagkaroon ng transformation po dyan, renovation. Plus, yung rehabilitation ng Triangle Park. Ito na yung sinasabi natin. Iba pala yung arcade. Ito yung, let me correct myself. The arcade, yung po yung nasa gilid ng munisipyo, nasa harapan ng Municipal Community Hospital ba yun o clinic? At saka Bureau of Fire Protection. Yun yung arcade. Inayos po yan uli ni former Mayor Sammy Rosario. Kanya nang ninyo natin, pinagkakakitaan din po yan ngayon ng bayan ng Binmalay. Isa yan sa mga nagbibigay ng malaking pundo para sa bayan ng Binmalay. Meron pong mga pwesto po dyan, may kainan, may para sa klinik ng mga dentista. Agauntan, si Dr. Ferrer, wadtan. Hello, good morning Kabalens, Dr. Ferrer. Tapos, mga pwesto ng mga auto supply, agauntan natin tanagagig. So yan po yung arcade dyan. Noon liko kayo, di ba? Pagbaba ng tulay, liko kayo sa kanan, yun yung arcade. Pag-aari ng munisipyo po yun. Tapos, ito naman yung rehabilitation ng Triangle Park na sinasabi natin na na-rename bilang Estasyon de Binmalay. Estasyon de Binmalay. Sikatutan natin so sakit sa may attraction at bali na Binmalay. Whenever you pass Binmalay, you can easily see that structure na pakaganda naman. Sa totoo lang naman. So that's the rehabilitation ng Triangle Park. Tapos, sa buong lalawigan ng Pangasinan, probably we are among the municipalities na meron tayong sariling evacuation center. It's now actually a multi-purpose center. Multi-purpose evacuation center. Kahapon lang, agauntan na tatong tanagagik. Watan nira so sara may senior citizens, edad 80, 85, 1995. Na tumanggap ng kanilang mga 10,000 pesos na reward as a senior citizen at ating tanagagik. But they received that happily because they were comfortably belated ditan at satan yung lugar. Ang gano manalagar nira na pigay uras, ang kapipagata, ang betul-betul. Hagauntan. Ang betul-betul, insan ambal balingit. You see? So that's yan yung ating multi-purpose evacuation center na tumayo during the term of former Mayor Sammy Rosario. Tapos, mayroon pa mga tumayong mga multi-purpose buildings sa mga barangay tulad sa Santa Rosa, sa Palyas, sa Kanawalan. I think you know that. Very familiar kayo ditan. Magkalalod sa
Barangay Santa Rosa, Palyas, Kanawalan, at Saratan yung multi-purpose buildings. Tapos mayroon pang housing project sa Barangay Papaguyan. At unfortunately, hindi natin alam kung kailan nila pagagamit yan. That is a 50 loft type row houses mula sa National Housing Authority. Mula sa National Housing Authority. But through the effort, through the initiative of the former mayor, Mayor Simplicio Sammy Rosario, nagkaroon po tayo ng housing project dyan po sa Barangay Papaguyan para sa mga taong walang bahay at lupa na naninirahan dito sa bayan ng Binmaley. Kailan kaya? Although sinasabi nila nasa proseso na, pero kailan? Hanggang kailan matatapos yung sinasabi nilang nasa proseso na? You also see yung pong giant LED display board po dyan. Di ba? Hindi na yata nagagamit yun eh. Maganda sanang kon yun eh. Magbibigay ng information o info dissemination board. Ano pa yung mga nangyari sa bayan ng Binmaley? Yung meron na tayong bagong public market, hindi ho ba? Bagong public market. Yung housing unit natin, that's about 300 to 400 houses para sa mga informal settlers. Meron din pala sa Barangay Tumbur. Irrigation systems, agricultural villages, barangay halls, evacuation centers, Binmaley Training Center, tourism push tulad ng Bloom Binmaley, yung cherry blossoms natin. Kaya tignan niyo yung harapan ng simbahan. Dandyan po tinanim yung mga cherry blossom trees. Pagka ng rosas laratang agyagali karakop tunengen. Ano pa yung mga iba pang serbisyo na ginawa ng former mayor ng bayan ng Binmaley, si Katutay anap-anapan natan. Nasare tagad Binmaley. Una, pinahusay ang health services. Diba? Kaya meron po yung mobile clinic, pero agdamat uusaran. Watang labat. At bulag na munisipyo may mobile clinic. Sayang. Maganda sana yan for immunization, deworming, laboratory, dental, and other medical services na pwedeng ihatid ng local government sa mga barangay, lalong-lalo na sa mga liblib na lugar. Meron ding social welfare assistance. May emergency shelter, tulong sa mga solo parents, PWD, senior citizens, 4-piece beneficiaries. At ito ang pinakamaganda, intensification ng anti-drug campaign. Diba? Intensification ng anti-drug campaign. At higit sa lahat, sinimulan ang Sigay Festival noong 2010 para i-promote ang fishing aquaculture industry ng Binmaley. Ay siya nga pala, alam ko nakikinig sila ngayon. Salamat doon sa Apurpuria, may bangos yan. Titawag dad sa aman. Walad ngore dilag, agkulang-ulan nabila. Apurpuria masamsamit, mananamya maong. May pindang na siguro by Saturday natawayan ko. Salamat po doon sa donor, sa generous donor na ang ipangaro na say produkto dan relyenong bangus, yan, na napakasarap. Thank you po. Maraming salamat from the bottom of my heart to you, sir, and to your lovely wife. Thank you so much. Ngayon ang tanong, bakit marami ang nagnanais na bumalik siya bilang mayor, si former Mayor Sammy Rosario? May nag-text po sa atin dito, ang sabi niya, maaro kasi totoo.
Si former Mayor Sammy Rosario, agaman tatami, agama mapasnok, maarod totoo. Sa isakini, agda nalinglingwanan si kato, antatoy undengel. Antatoy undengel, at saray hinaing nakaraklan. He listens to the people. No antutay, da, dengelan to. Aliwan sa may panpasno kantura. Aliwan sa may pantami antura. Aliwan sa may ay pulisay tura. Andi. Saya ko puntura, dengelan tura si katutan so labalabay dad si katuya agda nalinglingwanan. Kanya untan laso sa may panpuporsigi damat dyan. Sige. Bumalik ka na. Kwanda. Si katutay kalyada gagik. Bumalik ka na. Agi, mandirangal ko man si former Mayor Sammy Rosario, pawil kila ko no. Sa isa kayo ni, agdalaling liwaran, walay ng text sa siya kagagi. Maasingger, jad saray, mairap. You see? Maasingger, jad saray, mairap agagik. Kanyan si katutay, agda pakalinglingwanan, kasi maasingger. Maasingger, irad saray, tutuod, saray, mairap agagik. You know, antayo agagik, jad irap na bilay, no sa kaya leader at maasingger si ka. Ganon ti irap na bilay? Singa say feeling mo mayamyaman ka. Singa feeling mo nap no kay grasya. Gauntan. Aliman singa sama may makarungal ka ni salita, makarungal ka ni tami. Agauntan na taten tanagagik. Singa aliwaliway lignaan. No makarungal kay tami. Makarungal kay pasnok. Agauntan. Ano pa, yung mga nalilik na, nasaret totoo, may matuan liknaan da. Maraming residente ang nakikitang panahon niya bilang panahon ng aktibong paggawa ng tangible projects. Tangible projects. May project ya na pipinabangan, tangible. Lalo na sa mga infra at fishport, sa arcade na direktang tumutulong sa kabuhayan. At pagtitipid sa pundo na nagresulta umano sa mas maraming serbisyo. Kasi yung kanyang engineering background, it helps a lot na naging basehan ng pragmatic at hands-on image na serbisyo agad maaasahan. Si katutay pianap da. Yan yung approach. Serbisyo agad maaasahan. So, sa kabuuan, ang gusto nila sa pagbabalik niya ay batay kasi sa nakitang focus sa infrastructure, sa savings at serbisyo na may epekto sa pang-araw-araw na buhay ng mga taga Binmaley. Si Katutan Sumatuan Liknay Binmaley. As always, gaya ng lagi nating sinasabi, Binmaley, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maaasahan. There ain't no mountain too high to climb, and there ain't no mountain too heavy to move. SBM, saray balitan matwa, say kabusol na saray MBTF, managbalitay tila tan fake news. Akaulo pakantabay langula say lawas yun kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side, kaulop tayo si Mr. JFC, Engineer Jail Franz Kayabyab. See you po Monday because it's Friday today. At sa Monday na rin po ninyo maririnig, mapapakinggan ang pagbabalik ni Punto por Punto kay Atong Remo. Dito lamang sa #1 Pop News Station ng lalawigan ng Pangasinan,
DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito! Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SPM Kapaborito, merienda la, alas 10 la. Time check was brought to you by